Yan, pantayin na yung ibabaw. Yan, ito yung tansi. Yan, lahat ng gilid, kulang pa. Yan, dito naman pinapahukay ko si jiking dito ng Poso Negro. 160 by 3 meters. Yan, para gagawin naming panambak doon. Kasi hindi namin maitutuloy yun hanggang hindi na tatambakan. Yan ang gagawin namin. Ngayon mga kabayan, magbubuhos na kami ng kuhan ng wool footing. Yan. Yan, paikot yan. Yan, sabay-sabay na namin itong bubuhusan. Sabay asintada. Yan, mano-mano lang yung paghalo namin ng pambuhos dyan sa mga footing. Yan yung ratio ng halo namin ito. 1-2-3 sa wool footing. Saka sa kulong footing, parehas lang. Yan, mano-mano lang yung paghalo namin dahil walang mixer. Yan, pag natapos na namin buhusan tong wool footing, lalagyan agad namin ng isang patong na hollow block yan. Yan, si Edmar yung nagli-layout ng asintada. Yan, ginawa na ko mga kabayan ni Edmar ng kuan, ng lalagyan ng halo, mixing board. Yan. Yan, ito yung mga dingding na giniba namin. Yan. Yan, tatlong patong na kami ng hollow blocks. Yan, stockman din yan mga kabayan. Yan, tapos yung flooring yan 10 cm. Yan, nakapatong dito sa ibabaw ng hollow blocks. Yan, binubuhusan na rin namin mga kabayan yung poste. Yan. Para bukas tatambakan na namin yung loob. Yan, ito. Lahat ng poste. Yan. Yan, naka-plus lang sa hollow blocks yan. Tapos yung ginamit namin na forma, yung mga kahoy na dingding dito sa giniba namin bahay. Yan, para tipid na. Ano po, tapos na po. Tapos na, kabayan. Bukas na naman. Yan, bukas flooring naman ano. Yan, ito yung natapos namin ngayong araw. Bukas tatanggalin namin yung mga forma, tatambakan namin to hanggang sa ibabaw na to. Inunahin namin yung flooring bago kami magtutuloy-tuloy ng asintada. The next morning. Ito mga kabayan yung ginawa namin kahapon. Tapos yung mga binuhusan namin na poste. Yan, pinapatanggal ko na kay Pipoy. Yan, tapos ang isusunod namin, tatambakan na namin to ng lupa. Yan, grabe pang lupa ang kulang dito mga kabayan. Ano Mar, saan tayo hahanap ng lupa nito? Bundok. Yan, sa bundok daw sabi ni Edmar. Magkukuhan kami. Maghahakot, mano-mano lang ano Mar? Mano-mano. Gigi yung tagahakot. Si Mar. Mar si Sai. Giking. Yan, pantayin na yung ibabaw. Yan, ito yung tansi. Yan, lahat ng gilid, kulang pa.
Yan, tapos ito papaasintadahan ko na rin yan kasi baka umulan na naman ng malakas, mapuno ng tubig. Yan, dito naman pinapahukay ko si jiking dito ng Poso Negro, 160 by 3 meters. Yan, para gagawin naming panambak doon kasi hindi namin maitutuloy yun hanggang hindi na tatambakan. Dito namin lahat kukunin yung panambak doon. Yan lang ang pangsiksik namin dito. Kahoy sa kalinagyan lang ng hawakan. Yan, parang pandin yan, parang pison. Yan, buti malambot lang yung pan dito, yung lupa dito sa amin. Ano, Jiking? Matigas ba, Jiking? Malambot lang. Buti yun lang, wala mga bato-bato. Apat na naman tong ino to. Yan, tapos si Pipoy sa kasi Onyo, ito naman inaasintadahan sa terrace. Mas mababa to ng 15 cm kaysa doon sa main floor na yan. Ito yan. Nakakita kami ng kuwan, laman. Ano, Jiking, baka may ginto dyan. Kamuting kahoy. Kalaki talaga. Ano, kaya ba? Para yan na lang ipasok natin doon. Yan ang laking bato. Mo na zero. Titipak nga ni. Ano yan? Itong garo ragit-ragit na gupo. Ay, hulog yan. Ay, yun. Ano, Jiking? Tama mo. Lumalalim kabayan, parang lumalaki din ng bato. Ayan, habang lumalalim daw sabi ni Jiking, lumalaki yung bato. Pero kaya. Hindi mo na eh. Parang may mga anak-anak ko. Tapos doon sa gitna may diamante na eh. Noon pag mga kabayan, Yan. ginantihan. Papatumbahin daw to nung anak ko itong saging na to. Yan, bago putulin. Yung malaki, Jiking, sa'yo rin yung malaki. Oop, oop. Malupit pala talaga to ay. Tumataran ako. Malupit pala si Jiklane. Yan, ito na yung terrace na nakasintadahan. Tapos yung kulang na lang dito sa tinatambakan. Yan, konti na lang. Yan, tapos doon ayos na. Sinisiksik na lang yan. Para bukas makapagbuhos na kami nitong flooring. A few moments later. Yan, konting-konti na lang mga kabayan. Papantayin na lang yan. Tapos bukas bubuhusan na namin tong flooring nito. Yan, tapos ito papalagyan ko na rin to ng lupa para maisunod namin. Yan, hanggang dito na lang po mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.